Lipad, lipad, kaya mong lumipad. Kamusta sa inyo mga 90-day quarantine? Ngayon maglalaro tayo sa mga pinaka-paborito nyong laro. Yun na yung pag tumawa ka, ma-extend pa. Total, yun ang ngayon dapat ang araw na tapos na dapat ang ating pagsasarili sa ating mga kwarto at ating mga bahay. Pero syempre dahil sa mga di inaasahang pangyayari, ay kailangan pa nating patagalin pa ito. Kaya parang awa nyo na sumunod kayo kung kaya nyo, huwag na matigas ang ulo. Simulan na natin, bigyan mo ako 3 buhay dyan. Simulan na natin. Di ako tatawa para sa inyo, ito na. Saan to? Ginawang karo. Salamat, may spray yan. Gusto ko kahit nasa paano tayo nasa kauna, nakakahanap pa rin tayo ng paraan na totoo lang, bakit hindi mo gawin yan, di ba? Kaya kuskusin mo yung puday niyan ako bago mag-TikTok yan. Mabuti ng safe. Yun ang pinakamalakas na virus dito. Maraming salamat. Di ako natawa. Ako ay natuwa. Sunod. Barangay Dog Front. Oh, ay, cute naman. Buti pa yung aso nakikinig. Di ba lagi magdala ng pass kung bibili kayo ng mga pagkain. Di ba? Chichi. O ni Chichi. O, ano yung ibig sabihin, no? Mga konichiyawa. Sunod. Hoy, Cholo. Ano yan? Ha? Tis-tis ka na lang muna. Wala kang quarantine pass. Kaya di ka makakalabas. Sige, okay lang yan. Sige. Mag-imagination ka lang muna. Ha? Wala tayong quarantine pass. Hanggang dito lang muna tayo sa loob ng bahay. Okay? From Queen. Magandang hapon mga kabarangay sa Bantuan. Nandito po tayo ngayon sa Inuulit ko ha. Yung gate na yan, pagka yan binuksan nyo na may pinapasok kayo na hindi taga dyan. Ha? Magkakaproblema kayo. Nako, lagot kay Pag Kapitan. kayo magpapapasok ng hindi taga dyan, ipapadla ko to pag may nakita kami sa CCTV. Ginagawang patsesyonan dyan. Tsaka yung nagtutulak dyan ha, yung nagrarami. So yung bata dun sa gilid. Problema nga, malapit na kita mahuli. Hala ka. Ang ina mo. Kaput-kaputahan ka ng ina mo. Malaman-laman lang namin. Naging si Taguro bigla. Tapos ako nagbebenta na siya ko dyan. Mukha. Mona nga, kapa. Kung kapitan natin, naging kapitan tutan po. Siya galit na. Yung babae, di pa tunaw yung kape ko para dito. Tapos kayo, pagka yung kahirapan, isisisi nyo sa gobyerno. Alam mo lang yun. Patay gutom. Marami kayong hinahanap. Almusal ba yun? Ngayon, pagka pansya po, Ang almusal ay sigawan. sumbong na kayo kahit kanino. Ipapadla ko to. Wala kayong madadaanan dito. Nakikinig sa kamikaze to, si kapitan. Saysay dito. O yung mga bumabiyahe, putang nyo. Tapot-tapotahan kayo ng ina nyo. Kaya nagagawa ng quarantine, diba? Umiinit ang ating ulo, pero wag naman nating aabusuhin ang ating mga ulupong, ating mga nasasakupan. Diba? Pare-pareho lang naman tayong hira. Siyempre, wag mo lang idawit yung nakararami doon sa talagang kupal na matigas ang ulo. Kung kilala mo siya, sa ano man lang, sinabi mo lang yung pangalan niya, diba? Mas okay yun. Kasi kaput-aputahan nga, makinig kayo. Sige, natanggalan mo na ako ng isa. Kaput-aputahan buhay na yan, leche. Last na yun, ha? From Wark Minston. Minsan, hindi kasya ang isang lata lang. Introducing the all-new Lego Sardines Body Size Can. 5 kilograms of the sardines we all love. Lego Sardines Bound Pack. 5 Also kilo coming ka. soon. Hindi ko na kailangan na ayuda. Ang kondensa na ito ay walang katotohanan at pawang pangkalukuhan lamang. So, kami maniwalang boomer, mabuti ng safe. 5 kilogram po siya, boy. Hindi ka na kailangan na yung balsa mo pagkatapos yan. Hindi ako natawa. Okay, kaya pa. May napanood ako dito gumawa siya nung parang apoy. Lagyan ako screenshot. Hindi ko siya pwedeng panoorin kasi bawal sa YouTube yun, as in, pwede ka ma-strike. So, bawal na yung mga ganong challenge o bawal na yung mga ganong dangerous or harmful activities. Ilagay nila lang kung ano-ano, inapuyan, binato nila sa gilid. Mas maganda kung ilagay na lang yung 10 milyon na yan sa research. So, baka kahit magalit si sino ba yung ayaw ng research? Anong pangalan nun? Yung research. Ako, matalino akong tao. Okay, dyan ilalagay yon sa research kaysa gumawa tayo ng mga ganitong parang bounty
bounty type na pamamaraan. Kaya maraming salamat. Nagbigay ng 6K sa mga may hirap. Ay! Nagagaya na rin yung kulay nila, kakahit-hit nila. Kaya kaputa-putahan kayo eh. Kaya nagagalit si Kapitan Tuta natin eh. Yan, sige. Oh my God, I love your Filipino. I say it again. Nakahay na rin ako sa mga preservatives ng mga delata. Kaya parang awa nila, sumunod kayo sa ating mga protocol at sa mga tanol. At huwag na matigas ang inyong kokote. Diba niya? Ha? May iwan na makakalabas na ako ECQ. So wakas, extended until ayoko na, pudpud na si Junior. Ito si Junior, ito ko. Ganyan ko na siya wawasakin. Araw-araw na lang. Ayoko na. Pag tumagal pa tong lockdown. Leche! Sasama. Kasi Marionicha na agad, di ba? Papasko na, kaya sobrang na. Whenever I see girls and Pasko nga, wala ka namang pera, di ba? Wala kang walang trabaho, walang kita, walang sahod. Tama na, mga copyright na tayo. Ako, may huwag kang mag-Robert Wade. Wag! Kahit wala nang ayuda, kahit wala na. Wag! Puso ko ay nagagalak. May kasamang palakpak ang pagtanggal mo ng buhay sa akin. Maraming salamat. Sige, kaya pa isa pa. Kayod lang, di ba? Para magturing na Pilipino malakas. Orville. Yung feeling na birthday mo, marami nga nag-birthday. At least yung lechon may buntot kahit papaano. At mabuti na ang mga Pilipino ay nakakagawa pa rin ng paraan para sumaya kahit sa likod ng sakuna. Hindi mo dapat to tanggalin sa kanila. Insensitive mo naman. Maraming mga ganong sensitive na woke na tao, lalo na sa internet. Pero okay lang yun. Kaya maraming salamat, Orville. Hindi mo man ako napatawa, ako ay iyong napatuwa. Yung kami ganong salita. Sunod! Yup, yan lang kailangan natin ngayon. Kaya lagi nyo lang kahanapin nyo yung mga natutulog na tanod dyan at mga mayor. Buti nang makuha nyo inyong mga pangangailangan. Para mga pangangailangan natin sa memes. Diba yan ang aking dala-dala. Ako ang inyong local na basurero dito. Sunod. Akala ko totoo na kaya! Wala, ganyan talaga ang buhay. Okay lang yan. Kapit lang! Yan mukha yung leche. Sunod, maraming salamat. Ano to? To DF News. Hi. How are you? We're doing great. Thank you. Mike Do you Tyson. have a message for Filipinos during these difficult times? My message to the mga Filipino people is, iwasan na natin magtambay. Nakakapikon na yun. Nakakapikon pa. Yung mga politiko. Nangangampanya. Okay, tama na. Maraming salamat, Mike Tyson na edited. Baka iba dyan mga boomer na nanonood. Alam ko merong 10% boomer dyan. Sa DDS ata yun, ini-edit nila yung mga mukha ng mga tao para kunyari sinabi kay Papa Diggs tapos pati-trigger sila. From level 3 Meiji. Maraming salamat, diba? Ako, makinig ka dyan. Kahit alam ko mahirap itutok yan, diba? Importante nagtutulungan tayo dito. Magtago ka na, Papa Yoda. Hinahanap na rin ang ayuda mo. Maraming salamat. Execute Order 66. Wala na akong magawa sa bahay. Hindi. Ba't kasi nilakasan pa niya yung ano eh. Tayo okay na eh. Nakakaya ko na eh. Oh, nako. Pumutok yung tambucho. Nako. Ano ba? Akala ko mo. Leche. Okay lang sa pasaya nyo ako. Sunod, maraming salamat. Ngayon gusto ko tatapusin ko na lang to. Gusto ko na lang may magawa sa bahay. Hindi. Okay, hindi yan totoo. Fake news. Fake news, dalawan. Maganda yung movie na yan, panoorin yan. Rest in peace. Sa mga pinakamagagaling na aktor. Eddie Garcia. Yung maganda rin yung premise niya ng tungkol sa mga parang traumatic flashbacks ng martial law. Prank ba to? Ha? Basta, panoorin nyo lang baka makapag-spoil pa ako. Hanapin nyo na lang Eddie Garcia.
From John Jefferson. Napakalaking dolphin naman yan at napaka-pogi. Nagti-tiktok yung ating yung dolphin na yan. Maraming salamat. From Justin, yung nalanok mo yung Max. Alam ko iba dyan, miss na miss ng sumubo at miss na ring masubok. Dahan-dahan lang kayo, baka malunok nyo ng hindi inaakala, hindi pa nagpipinya yan, delikado. Maraming salamat. Sunod. Kung ngayon walang lumalabas, tigil-tigilan nyo kung walang lalabas ha. Sunod, kakapot-apotahan nyo. Isisisi nyo sa gobyerno. From Mark James. Maybe you don't understand what I'm going through. Ay! It's only me. What you got? Post Baron! Make up your mind. Tell me what are you gonna do? Alam ko marami nag-e-emote dyan ngayon dahil mapag-isa sila, di ba? Ulan, madilim, tapos wala kang ilaw. From Orias, kaya ko na mag-bend. Nagagawa ng quarantine, di ba? Sunod! Amin ba to? Hindi ako nanonood ng TV, pasensya na po. Basta to, nakakatawa yun, basta. The question on full lockdown, definitely we will not shut down establishments that are selling food and other necessary supplies. What? Kahit siya mas magiging magulo yun. Ano, that will cause buti na lang talo na ako ulit. Sino yung kailangan ko malaman? Sino to, ha? Sino to kalmong to? Harry Roque ko ba yan? Sabi ko na nga ba, huli ka. I-edit mo rito si Harry Roque. Hindi lang pala yun ang nagbalik sa Malacanang. Sunod, maraming salamat. Roses are red, violet are blue. Pag binigyan ka na yung tama nga naman, wise words, diba? Makinig tayo sa ating mga kapulisan. Ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. Malaman-laman lang namin. Ayoko na. Sino kaya ang pinakamagaling sa kanilang dalawa? Sabay. Yan, na-feature natin si Chris Gibbs sa open yung mga sa editing. pagkakaalam ko, ikaw ang pinakamagaling magluto sa nayon nyo. Pero sa laban na to, hindi ka mananalo sa akin dahil kahit kailan, wala pa sa Best akin namin. nakakatalo. Ay, lighting talaga yun yung para. Oh! Wasak! Oh, tiya, gusto ko rin. Isa lamang akong simpleng tagaluto sa bayan namin. Ngunit sinisigurado ko na gagawin ko ang lahat para sa laban na to. Mukhang magiging Gawin natin maganda lahat ang para laban di na to. mag-extend, di ba? Sasabik na rin ako sa kung anong lulutuin nila. Simulan na! Tingnan natin kung hanggang saan ang kakayanan mo. Oh, pucha! Kita mo yun? Iba diba? Simpleng editing lang. Hindi Pero basta-basta ang mga sangkap na gagamitin ko dito. kung kanina nagpa-firebed, ito, di pinupulbo na niya. Matigang tulad ko sa gantong klaseng tao. Ngayon, ipapakita Gamitin ko niyo sa'yo yung kung 5 gaano kilo kalayo ng ang ano. abot natin sa pagluluto. Luto na yan! Oh! Oh, kaya nagagawa ng quarantine, di ba? Kakaibang dekalidad. Ang sarap. Siguro ang pinakamasarap at espesyal na niluto ko sa buong buhay ko. Ang isda na to. Ganda ng lente niya para mapaalog niya ng ganun yung Dahil likod. tinawid ko pa ang Grand Line at sinisip ko pa ang All Blue. Para lang makuha. So, Geki, reference o One Piece? Ano ba? Halo-halo na. Tawag sa dish na to. Galong ski limonada number 33! Ito may lemon slices. Dalawang limonada number 33? Anong klase kayang dish to? Hindi ko may kakailan na Yung gusto mo sumali doon sa mga naglalaro ng bata, tapos nahihiya ka, ganda yung mukha ko. niya. Ang isda nito? Na-imagine ko galing sa pa lang All yung Blue. saya, pero di ko Bakit magawa. parang kamukha lang to ng galunggong na tinitinda dun sa palengke namin? Seryoso kaya siya dito? Lilipad ba siya o mapupunta sa ibang dimension? Pakiramdam ko nag-aapoy ang buong katawan ko. Oh! Nararamdaman ko ang katas ng lemon at ang mga sangkap na ginamit niya dito. Sariwa nga yung Bad isda. trip. Pakiramdam ko gumagalaw sa tiyan ko. Hindi nga to ordinaryong galong. Yakitate Japan, isa pa yun, leche. Gusto ko lumalabas yung mga TikTok na mga babae sa likod pag kumakain. Yun yung gusto kong sarap. Umaalog sa mukha ko lahat ng dede. Pangalan ang Yun ang isda. pinakagusto kong saya. Ang gusto ko na lamang ay tikman mo. Pero titikman ko pa May rin. makeup pa sila eh, may pulbo-pulbo. Oh! Pupunta sa Japan? Naalala ko pa. Ramen ba to? Noong Sakto. beses kitang makita. Teka, Tingyan. nasan ba ako? Oh, that Bakit end, parang that green binabalik screen. ako sa nakaraan? That masking. Kung saan masaya lang ang aking nararamdaman. Pinapaalala na ito ang sarap ng lasa.
kahit na sa simpleng buhay. Nagkamali ako. Hindi yun basta simpleng sotanghon. Mukhang alam ko na kung sinong panalo. Ngayon lamang ako nakatikim ng ganitong klaseng putahe. Hindi ko inakala na... Namimiss ko rin ng mga puta-putahe. Kaputa-putahe natin. Napalambot ng ganun ng isda. Anong klaseng isda to? Ang lambot ng bawat tibla at napakalinamnam. Lambot ng bawat timpla. Ay, may mega sardines nga pala na parang contest. Wala, panalo na si Chris Gids. Leche, masyado siya malakas. Napagsama-sama niya parang all blue. Ang mga dekalidad na editing, lighting at komedya. Maraming salamat, Chris. So, hindi, manahimik ka, Bani. Ayoko na, tama na. Ayoko tignan, hindi yan totoo. Last na dapat to ha, para makalabas na tayo. So, doon tatapos sa ating mga, kung ano man yung mga yun, baka like, share sa mga, extend nyo mga friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Bye.